Thank you for contacting Kabola Clothing. How may I help you? Hi, what's up sa inyo mga Kabola? Welcome back to my channel. So, in today's video, what we're gonna do is mag-a-unyellow tayo ng shoes, yung sole ng shoes. So, papakita ko sa inyo yung product na binibenta ko online as well as sa Lazada and Facebook. And Sole Sauce. So, may kasama siyang directions online. Tapos, ayun. Nakakatanggal siya ng yellow sa sole. At also, I'm gonna promote my next product too, which is yung Waxboy Hanging Diffuser. So, available din siya sa Facebook Marketplace as well as sa Lazada. Okay. So, yan. Pwede nyo siya i-hang sa kotse at pwede rin sa mga small rooms sa bahay or sa mga bathrooms. So yun guys, ipapakita ko sa inyo yung sapatos ko, which is yung Jordan 3 Black Cement. Ayan. Okay, so yan. Yung, ayan, nag-yellow na siya. Kasi before, ganito yung kulay niya. So papakita ko sa inyo how to use this Sole Sauce para makita natin at matanggal yung paninilaw sa sole. So yun guys, iwan ko yung link below sa description as well as yung dito sa hanging diffuser in case interested kayo. Okay, so mga kabola, matanong nyo kung bakit nakaganto jersey. Wala, sobrang larong-laro na kasi ako. Alam nyo yun guys, sobrang gustong-gusto ko na maglaro, kaya sana makalaro na tayo mga kabola at kita-kita tayo soon. Okay? So simulan na natin to. Let's go! Okay, so mga kabola, ito na yung mga gagamitin natin para sa unyellowing ng sole nitong Black Cement Jordan 3 ko. So ito nga pala yung All Star shoe cleaner ko. So after natin gamitin to at linisin yung sapatos, gagamitin na natin yung Sole Sauce. Okay? So, again, after natin mag-cleaning, dun tayo mag-a-apply ng Sole Sauce dito sa sole na nag-yellow. Itong toe box part or toe cap. So, ito lang yung mga gagamitin natin. Basic lang. Kung wala kayong brush na ganito, which is from Clyde, pwede kayong gumamit ng toothbrush. Tapos itong Sole Sauce, nagamit ko na kasi siya. Available siya through Lazada or sa FB Marketplace. Just type in Sole Sauce or All Star shoe care solution Sole Sauce. Ayun. So pakita ko sa inyo paano i-apply. By the way, optional gumamit ng plastic wrap or food wrap. Ayan, pakita ko sa inyo paano ikabit siya mamaya. Tapos you have two option. Pwede nyo siya ibilad sa araw for a few minutes or sa excuse me, sa light bulb. So ayun lang yung procedure. Pakita ko sa inyo paano gawin. Let's go! Ayun, simulan na natin guys. So ang pag-apply nito, lagyan lang natin ng konti yung toothbrush. Ayan, so para lang siyang toothpaste. Then, lagyan na natin yung hakap o yung sa may toe cap. So ito lang naman yung lalagyan natin eh, kasi yung ibang part hindi naman nagye-yellow. So ito lang. So yan. And then we do have two options. Kung wala kayong light bulb, pwede nyo itapat sa sunlight. However, wag masyadong matagal kasi there's a possibility na mag sole sep or sole separation yung sole sa shoe mismo. So ito, possible na lumuwag or lumutong kapag matagal nakatapat sa init ng araw. So again, para lang tayo naglalagay ng toothpaste sa toothbrush. Napakadali. So ayan. Again, available siya sa Lazada. Iwan ko na lang yung link sa description para kung gusto nyo umorder. Ayan. Tapos, kung medyo makapal yung yellowing ng sole ng shoes, kung makapal or matindi yung pagka-yellow ng sole ng shoes nyo, apply lang kayo multiple times. Like, 2 to 5 times or 2 to 3 times. So, ganun lang. Or, dagdagan nyo na lang. Yan. So, ganun lang, guys. So, ang next step is guguntingin na natin yung sa plastic wrap. Okay. Saan na ba yung gunting ko? Ayan. Guntingin lang natin. May dumaan na namang commercial. Kaya naman. Ayan. Wait lang. So, ayan, gumupit na ako. At pwede na natin siyang lagay dito. Ayan. So, babalot lang natin yung harap since yun lang yung affected area ng nagye-yellow. So, ganyan. And then, itatapat na natin siya sa light bulb since wala ng sunlight. Pero kung may sunlight, tatapat natin siya 10 to 15 minutes. Okay. So, yung isa naman. Okay. Gumupit na ako. Ang hirap ng gumupit ng ano eh. Ikaw lang mag-isa. Wala kang katulong na maghawak. So, ayan. So, ganun lang siya, guys. Very basic lang. Kung wala kayong plastic wrap, it's okay. Pwede nyo siyang itapat sa light bulb. Mas maganda lang kapag may plastic wrap. Mas social yung dating. Hindi. Mas, ano, para hindi kumalat. So, ayan. So, update ko na lang kayo, guys. After or kapag meron ng resulta, pakita ko sa inyo. Okay? So, yun. Hello, mga kabola. So, ayun. After 30 minutes to an hour, pwede na nyo na siyang balikan. So, ayun. Nandito na siya. And tatanggalin na natin yung plastic wrap. Okay? So, happy naman ako sa results. So, ayan, makikita nyo, guys. So, diba? Hindi na siya yellow. So, very effective siya, mga kabola. So, kung gusto nyo mag-purchase ng pang-un-yellow ng mga yellow soles just like sa pics ko. So ayan, inagapan ko na kagad kasi since quarantine natin, I mean since naka ECQ or GCQ tayo, kamustahin naman natin yung mga sapatos natin, lalo na yung mga nasa box. Yun guys, piece of advice, bali yung mga sneakers nyo na naka-store sa box or sa boxes, hayaan yung makahinga or let them breathe. Let your sneakers breathe kasi kailangan din yan ng air kasi it's either mabilis siyang mag-yellow yung sole or magiging brittle yung sole. So ayun, lalo na kapag DS or dead stock, I would suggest to bend yung sole para hindi siya maging brittle or malutong. Ayun, so yun guys yung tip ko. Okay, so second tip, I'd suggest use Ziplocs para makaiwas sa mga ipis or kahit anong bugs or dust and dirts gamit kayong Ziplocs. Pero parang madideprive naman siya sa humidity, so I'd suggest na gumamit kayo ng puncher para butasan siya sa corners. So bali 6 na butas gamit kayong puncher. Kung wala namang puncher, you can use ball pen na pangbutas or any other stuff na pwedeng pangbutas. Ayun. And third tip is yung pwede rin kayong maglagay ng 1 to 2 silica gels sa loob ng Ziplocs. Huwag nyo lang i-overdose ng silica gels kasi yung magiging malutong yung sole. Okay, so there you have it folks. Sana marami kayong natutunan on how you could take care of your sneakers. And gusto nga palang i-promote yung businesses ko, which is one of them is Carnauba Waxboy. So ito yung pinakauna kong ni-release, which is yung citrus yellow wax. So yan, bali available siya sa FB Marketplace as well as sa Lazada. Okay, so ang function niya is pampakintab, pampakinis, saka pampadulas, which means hydrophobic siya. So you can use it sa windshield at sa body paint. Okay, so second is yung lustrous pink wax, which is mas upgraded ng yellow. Okay, so ganun din yung function niya. Pampakintab, pampadulas, pampasmooth. So yan, citrus yellow wax, lustrous pink wax. At meron din akong degreaser. So ano siya, engine wash, so nakaka-remove siya ng grime tsaka oil. Pwede mo siyang gamitin sa kadena or sa mga chains. Yan, degreaser. Also, ito naman yung acid rain and watermarks remover. So you can use it sa paint, pati rin sa windshield. So safe siya gamitin sa paint. Kasi marami nagtatanong kung pwede ba siyang gamitin sa body paint kasi meron din mga watermarks na iiwan doon. So ito yung pinaka the best and very effective. Ayun. So very effective siya guys. Ayun. So also promote ko na rin ito yung All Star shoe care solution na panglinis. It works like parang Clyde or much yung what do you call this, Jason Mark. So parang ganun siya. Okay, and lastly yung pinakabago sa market, magic gatas and quick wax. So ayun, pang glossy rin siya and hydrophobic. So ayun guys, again maraming salamat sa panonood at sa mga sumusuporta. Big shoutout nga pala kay Jan aka Mokong. Salamat sa masarap na gyoza. Order ulit ako niyan. So kapag meron kayong gusto nyo umorder, check this out. Ayun. Shoutout sa mga tropa, Team Kabola. Okay guys, so bago ko pala makalimutan, big shoutout kay Rashan para dito sa maangas na face mask. O yun. Just comment sa, iwan lang kayo ng comment para kung gusto niyo umorder, ibigay ko sa inyo yung link. Ayan. So Jordan 11 Breds. Ito yung isa. Jordan 11 Concords. Ay, Space Jam. O yun. Shoutout ulit sa'yo, Russian. Maraming salamat dito sa face mask. So ayun mga kabola, hanggang dito na lang. Again, keep grinding and stay focused mga kabola. Ingat kayo and keep safe.